Pareho kami ng sapatos ni Boss Loidsky. Oh. Ba, anong makikita mo? Magkapareha. Ha? Yung sa'yo, wala. Hindi ka tropa namin kung hindi ka magkapareha ng sapatos namin. Kasi kung may pera lang talaga ako, Bili kanina ka? pa ako bumili. We, ang dami mong pera eh. Pinapakita mo nga sa amin nung nakaraan. Hindi ba Ano? umabot ng 10,000 yun, yung pera niya? Oo, 10,000 ba yun? Boss, Paano ka maging tropa namin kung ganito yung sapatos mo? Dapat hindi ganito yung sapatos eh. Dapat Nike ka. Papatigilin ka na lang muna namin. Huling vlog na namin to, nakasama ka. Ha? Ayos lang sa'yo. Ayos. Huwag mo nang suotin to, Kurt, ha? Kasi ayoko makikita yung ganyang sapatos. Pag hindi mo kami kasama, okay lang yung ganun yung susuotin mo. Pero pag kami yung kasama mo, dapat hindi ganyan. Dapat magkapareho tayo. Dito mo buksan. Buksan mo to. Umiiyak, boss! Bakit ka tumawa? Umiiyak! Buksan mo to. Kala niya nag-joke tayo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss and welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, boy, this boss Jimpil J of Jiro Films. And for today's video mga boss, eto mga boss, chill lang kami, kakatapos na mag-TikTok at napakapawis namin. At syempre kasama ko na pala si May Nodalo. And yes, kasama ko si Kurt Demon. And syempre kasama namin si Boss Loidsky, yung cameraman ko ngayon. Ito si Boss Loidsky. And ang gagawin namin ngayon mga boss, bigla ang vlog lang to. At syempre hindi ko in-expect na magagawa tong vlog na to kasi wala lang, tambay lang kami, nag-TikTok, di ba? Di ba Kurt? Natix. Bakit ang tagal mo natulog kagabi? Kasi hindi ako makatulog, boss. Bakit? Baka amats ka no? Hindi, joke lang. Maaga kasi ako natulog nun, boss. Hindi ako nantok. Ganun pala yun. And yes, kamustahin natin si May Nodalo. Ito si May. And yes, kamusta yung Jowa Challenge nyo? Masaya. Sana maging kayo na. Okay, ngayon mga boss, ito. Real tukan to, real tukan. Boss Lloyd, anong pangalan ng sapatos mo? Nike Dior. Nike Dior. Ah. Nike Dior yung sapatos mo. Ah. Yung sa akin, ganun Sa'yo. pa rin. Nike Dior. Nike Dior, man. Ngayon Sa'yo, mga Kurt. boss, ikaw Kurt, anong pangalan ng sapatos mo? Ultra. Napakalupit ng sapatos ni Boss Loidsky. Yan, napakalupit. And anong pangalan? Nike Dior. Si Kurt. Anong sa'yo, Kurt? Anong sapatos mo? Kurt? Ultra. Ultra. Nasaan ba yung sapatos mo? Nasaan yung sapatos mo? Nasa... Amy, anong sapatos mo? Nike. Nike na Nike Zoom. And yung sapatos mo nasaan? Nasa loob. Nasa loob. Bakit hindi ka nagsapatos? Bakit wala kang sapatos? Ha? Kasi hindi ko kasi in-expect na mag-vlog. Hindi, ganito yun. Pareho kami ng sapatos ni Boss Loidsky. Oh. Ba, anong makikita mo? Magkapareha. Ha? Yung sa'yo, wala. Ha? May tanong ako sa'yo, kailan ka ba magkakaroon ng ganitong sapatos? Ewan ko, boss. Ewan. Ano? Yung mga kapareho lang ng sapatos ay yung mga tunay na tropa. Kung gusto mo maging tropa kami, dapat ganito yung sapatos mo. Anong pareho? Hindi. Ang kulay yung pareho pero Kulay lang. Pero dapat Nike. Ano masasabi mo, Boss Loidsky? Ano bang dapat gawin sa kanya? bumili ka na lang ng Kung may pera ako, bibili din ako. Kailan ka bibili? Hindi ko pa alam, boss. Bakit hindi mo pa alam? Wala akong pera. Ano? Wala akong pera. Wala kang pera. saan yung pinag-ipunan Di ba mo nung marami pumunta kang ka ng... inipunan? Di ba pumunta ka ng probinsya, di ba? Oo. Pumunta siya ng probinsya, may trabaho ka doon. Nasaan yung pera na yun? Ginastos, Bakit mo ginastos? Kasi yung mama ko, Yung mama mo bakit? pinapadalan ko. Pinapadala mo yung mama mo. Okay. So hindi, yung mga G-Pro, ganito yung mga sapatos nila eh. Dapat ganito rin yung sapatos mo. May maraming araw pa naman, boss. May maraming araw. Hindi ka tropa namin ngayon. Okay lang sa akin. Okay lang sa'yo? Okay lang sa'yo na hindi na tayo tropa? Ha? Okay lang sa'yo, hindi ka namin tropa? Hindi ka na tropa namin. Ano? Kasi wala kang sapatos na kagaya namin. Oh, Tingnan dapat pareho yung sapatos. Ikaw lang yung Dapat nag-iiba magkapareho eh. tayo yung sapatos. Wala akong magagawa eh. Kasi kung may pera lang talaga ako, Bibili ka? kanina pa ako bumili. Ang dami mong pera eh. Pinapakita mo nga sa amin nung nakaraan. Oh, Dami. yung Di ba umabot ng 10,000 yun, yung pera niya? Oo, 10,000 ba yun? Hindi ka makakabili. Nung pumunta ka sa probinsya nyo, Oo. sabi mo na may pinag-ipunan ka. Oo. Saan yung pinag-ipunan Saan mo? yung pinag-ipunan mo? Kailan ka lalabas ng pera para makabili ka ng sapatos para maging tropa ka namin? Ilan Gastos yung ko na pinadala mo sa mama mo? Oo. Konti lang naman. Konti lang man yan. Mga nasa Saan yung ano? saan yung sobra? Saan yung natira?
Saan yung Ginastos ko din. Bakit mo ginastos? Wala ka namang ginastos eh. Palagi Bumili naman ka na tayo sana ng magkasama sapatos. Eh. Di ba palagi lang tayo magkasama, wala ka namang ibang ginastos. Akala mo nag-joke ako? Ang ganda na po. Huwag kang iiyak ha. Di real talk lang talaga to eh. Kailan ka ba magiging tropa talaga namin? Yung magkapareho talaga tayo. Yung sasabay ka talaga. Ganun. Kailan ba talaga? Uy, baka iiyak na yan, wala sapatos. May sapatos ako. Payag ka ba na tanggalin ka muna sa grupo namin? Tanggal ka na sa team namin sa vlog. Kasi ikaw lang yung wala sapatos. Oh. Eh. Payag ka ba? May sapatos din naman. Hindi yun, Nike. Hindi Nike. Ano ba yung sapatos? Pwede ba ako makitingin? Tingnan mo muna. Kunin mo muna doon Kunin mo, tapos kunin mo. hintayin ka muna namin. So ayan mga boss, kukunin na niya yung sapatos niya. Kasi ganito po yung bala ko mga boss. Hindi niya alam mga boss na bumili ako ng sapatos para sa kanya. Para magkapareho kami. Hindi niya alam. So ayan yung sapatos kasi niya kulay pula. Di ba kulay pula yun? Oh, kulay pula. Yung parang all-star na design pero hindi naman all-star yun, di ba? Yun yung palagi niya sinusuot nung nag-photoshoot kami. Kaya kinuha niya. Kuya, baka umiyak. Dito ka. Mahilig kasi ako sa high cut. Oh, high cut. Boss. Paano ka maging tropa namin kung ganito yung sapatos po? Dapat hindi ganito yung sapatos, dapat Nike ka. What if kung itapon ko to? Papayag ka ba? Ha? Bakit? Kung itapon mo yan, wala na akong gagamitin. Okay lang, dapat ano, lang. Para makabili ka ng bago, para meron ka ng pareha sa amin, para maging tropa ka na namin. Bibili talaga ako pag may pera Hindi na. ganito talaga eh, parang hindi ka talaga tunay eh. Di ba Boss Lloyd? Oo. Matagal na siyang merong pera, di ba? Hindi Oo. talaga siya bumili ng ganito. Okay lang yan, kahit sapatos lang muna yung bibilin mo, hindi naman masyadong mahal. Mura lang naman yan. Kita yung sapatos niya, boss. Ito yung sapatos niya. Oh. Kapag naging tropa ka sa namin sa vlog namin, hindi dapat ganito yung sapatos mo. Dapat pareho sa amin. Oh, dapat pareho sa amin. Ganun. Bawal kasi pag hindi ganito yung sapatos. Kaya nga si Boss Lloyd, niregaluhan siya ng ganyan. Sino ba yung nagpapadala? Di ko alam, boss. Hindi di ko naman si kilala. Kwe kasi nag-reveal na si Kwe, Oo, di ba? nag-reveal na si Kwe. Si Kurt yung Kwe. Si Kurt yun. Pero hindi natin alam kung sino yung nagpapadala. Oo. Mas okay talaga kasi pareho tayo. Dapat ganun din yung sapatos mo. Nagpasalamat ako sa bumigay nito eh. Kahit di ko alam kung sino Ano siya. mas dapat pareha ka sapatos na mo. Ako dugay na ako mo prangkan mo. Ay si katawa kay wag ako magnuang. Promise. 'Di ba? Court Demon, Court Natix, 'di ba? Meron siyang court official group, 'di ba? Oh, may grupo na sila. Napakaraming fans mo pero hindi ka naging tropa namin eh. Paano ba 'yan? Papilion ka ba eh? Mundang na lang ka or palit kay sapatos. Ganito na lang. Oh, sige. Mo palit. Ayaw mo talagang maiwan ka namin. Pag hindi ka bibili, pag hindi ka magkapareho ng sapatos namin, tigil ka na lang sa grupo namin, sa team namin sa vlog. Seryoso to. Bibili talaga ako. Bibili? What if lang kung mag-decision na talaga kami ngayon na hindi ka na papasamahin namin? Walang natira. Wala akong nakita na meron kang nabili. Kung kailan sa akin yan, boss. So, papatigilin ka na lang muna namin. Huling vlog na namin to, nakasama ka. Ayos lang sa'yo. Ayos lang. Tangay na. Umiiyak po siya. Yung mukha niya. So, wag mo nang suotin to, Kurt, ha? Kasi ayoko makikita yung ganyan sapatos. Pag hindi mo kami kasama, okay lang yung ganun yung susuotin mo. Pero pag kami yung kasama mo, dapat hindi ganyan. Dapat magkapareho tayo. Bakit ka nangangatal? Bakit ka nangangatal? Sana lang. Buksan mo dito. Kala mo, prank to. Buksan mo. Umiiyak pa so. Tingnan mo. Buksan mo. Dahan-dahan lang. Okay. Isa pa. Dito ka muna. May tulungan mo kami, May. Ikaw na maghawak. Buksan mo to. Buksan mo to. Buksan mo. Umiiyak, boss! Bakit ka Boss, tumawa? umiiyak! Uy, Buksan wag mo, kang buksan mo. umiyak. Abli. Uy, Kurt, wag kang umiyak. Buksan. Siya pa, Abli. Buksan mo. Buksan mo to. Kala niya nag-joke tayo. Abi niya mo nag-joke ko. Nagtinuod na seryoso. Abli. Abli, sa ganyan. Abli, isa. Kurt, ay, Para sa'yo yan. Sana nice yun. So sa'yo na ngayon, yan. tropa ka na namin kasi pag magkapareho na tayo ng sapatos. Tropa ka na Basta umiyak. namin. Umiyak si Kurt. Okay, muha na. Ako ni hatag mo. Sabi mo sa akin na gusto mo yung yung high cut. So kaya bumili ako ng pareho sa amin pero high cut sa'yo special ka eh. Ano masabi mo? umiyak talaga si Kurt. Dito ka. Bisayaan na lang. Kung sa'yo masultin mo, bibisaya. Salamat kaya yan, boss. Nga naman. Kasi, tagal ko na kasi itong pinapangarap.
na magkaroon ng ganyan. So, pinariho ko talaga sa Nike Deer namin. Pero high cut yan. Pagpasensyahan mo na yung box kasi sira-sira yan. Sinira ni Bunbon. Okay lang sa akin to, naman, boss. sa akin din. Soon. So, kunin mo muna. Papakita mo muna sa camera. Ako lang yung isa, so hindi na ko tropa ni Pai. First time mo kita nahila ka buwan. Maraming salamat talaga, boss. Pwede Bisaya. Kanang salamat kaya ni boss. Tuon yung magtinawag na to. Pagdamon ka na mo. Ano yung mukha ng masaya? Paano yung mukha nung masaya? Ngayon nila ka. Bakit ka umiyak? Hindi ko in-expect na may magbibigay sa akin ng ganito kasi sa totoo lang, hindi pa ako nakaranas ng may magbibigay sa akin ng Magbibigay sa'yo ng ganyan. Eh di binigyan ka na namin para maging tropa kasi ayaw namin na kung totoo talaga yung joke namin, ayaw ka namin iwanan. Dapat kasama ka rin namin. Ayun na yung luha nyo. Pakita mo yung luha nyo. Bad boy to si Kurt pero umiiyak talaga siya. Natatouch si Kurt. Kala ko nga pala si Darwin Dion lang yung mapapaiyak ko. Pati ikaw mapapaiyak, ang dami mong tattoo. Tapos umiiyak ka. Kala ko si Darwin lang. Lolo, ilagyan mo skirt. Ay. Sorry. Itawa sa'yo. At yun na ngayon mga boss at syempre hindi ko in-expect na ganun pala yung reaction niya. Umiyak talaga si Kurt. maraming salamat talaga. Ikaw pa kasi yung una na bibigay sa akin ng Sapatos. Sana. Matagal na namin pinagplano yan at maraming salamat nga pala sa idea namin ni May Nudalo at saka ni Boss Lloydski. Idea namin yung tatlo. Kaming tatlo yung yung nagplano niya na i-prank talaga namin si Kurt. Pero nung una, na-cancel yung prank kasi nung pagdating niya dito kasi galing probinsya, yung pagdating niya dito, ang gusto ko talaga pagagalitan ko siya or sinabihan ko siya na bakit ka pumunta doon, may mga vlog pa tayo na hindi nagawa. Yun yung dapat sana, di ba Boss Lloyd, pagalitan ko sana siya. Pero nung pagdating mo dito, chinat mo ako agad, boss, nasan ka ngayon? So ayan, sinamahan mo ako na pumuntahan natin si Boss Lloyd. Nung time na yun, dadalawang isip ako kung itutuloy ko ba yung vlog na yun, yung prank na yun. Kasi magkasama na tayo good vibes na tayo nun. Pero hindi ko alam kung anong gagawin. Kaya eto na lang ginawa ko. Nung panahon na nag-unboxing kami ng sapatos, di ba siya yung wala. Kaya yung plano ko, Lloyd, ganito na lang gagawin natin. Dapat papainggitin natin si Kurt na wala siyang sapatos tapos tatanggalin siya sa team natin kapag hindi siya magkaroon ng pareho sapatos natin. Di ba sakto yun na pareho tayong sapatos. Dapat meron din siyang ganitong sapatos na Nike Dior pero yung sa kanya high cut lang. Okay mga boss, maraming salamat sa panonood ng simpleng vlog na to. Sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe nyo ang aking videographer na si Boss Lloydski. Lagay ko lang ang link sa description. And yes, subscribe nyo yung YouTube channel ni Kurt. Masaya siya kasi nagkakaroon na siya ng sapatos. Kasi matagal niya yung sinabi na gusto niya ng high cut na Nike. Hindi naman siya masyadong mahal. At least galing sa puso yung pagbigay ko sa kanya. Diba? Hindi naman yan sa sa mahal ng sapatos, diba? So ayun mga boss, hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.